Magandang gabi Pilipinas, ito ulit ang inyong lingkod Mike Padua, nagbabalik sa ating special coverage ng bagyong si Ophel. Ito na po ang panghuling coverage natin sa bagyong ito at ito po ay papalabas na po sa ating mga bansa, particularly sa Philippine Area of Responsibility. So ito ay para sa ngayong Huwebes ng gabi, ika-15 ng buwan ng Oktubre 2020 at itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang latest fast animation. So nakikita po natin dito ang disorganized na kaulapan. Medyo sabog na kaulapan itong bagyong si Ophel na kasalukuyan ay papalabas na po ng Philippine Area of Responsibility and likely baka matunaw po magiging isa na lamang low pressure area bago maglandfall po si Vietnam sa susunod na 2 araw. But still, hindi natin babantayan itong system na ito. Makikita na lang po ito sa website natin, Typhoon 2000. Ang Pilipinas naman po ay patuloy pa rin magkakaroon ng mga localized thunderstorms na sa hapon o gabi sa malaking bahagi po ng ating bansa. Particularly ngayon, nagsimula na po ang panahon ng La Nina climate. So magkakaroon po tayo ng above average rainfall on a monthly basis hanggang early next year. At mayroon naman po tayo ditong binabantayan na mahinang LPA. Mahina pa lang po siya as of this time. But susunod na 5 araw, marami sa mga computer models ay pinapakita na posibleng maging ganap na bagyo ito. At patungo po ang initial track nito sa general direction po ng extreme northern Luzon. So banda dito po ang possible na tatahakin itong susunod na weather system, but matagal pa po yan. Anyway, araw-araw bibigyan po natin sa inyo ang pinaka-latest via our GovSat kung ano po magiging status niyang LPA na yan. Pag nag-develop, as usual, lalabas po tayong storm advisories. Samantala, ito po yung ating zoom in satellite animation. So makita po natin dito ang mga localized thunderstorms sa malaking bagay po ng Pilipinas, lalo na po sa may Kabisayaan, sa may Panay Island at sa mga ibang parte po ng Mimaropa at Mindanao. Samantala, ito naman po yung ating final track mula sa Typhoon 2000 kaninang alas 5. So ito po yung forecast for the next 12 to 24 hours ay inaasahan pong magiging low pressure na lamang itong si Ophel. At continue natin yung various computer models na medyo malaki po ang disparity ng mga iba't ibang computer models at hindi po sila nag-agree sa track. Ang iba na sa taas, ang iba na sa baba. Pero within the next 48 to 72 hours, posibleng maglandfall po ito sa bahagi po ng Eastern Vietnam. At ito naman po yung ating GovSat. So, yan po. Umiiral na yun ang mahinang amihan dito po sa may Taiwan area. Samantala, hanging silanganin naman po sa malaking bahagi po ng Northern Luzon kasama po ang Batanes at Bubuoyang Cubao Islands. Samantala, yung draft naman po sa ibang parte po ng Central at Southern Luzon, Bicol, Mindoro at dito rin po sa bahagi nito ng Romblon at Marinduque. While yung habagat po na ini-enhance ni Ophel makaka-affect po sa Kalayaan Island Group, Palawan at sa may Sulu Archipelago. At so far, yan po ang ating latest sa ating GovSat. So nakita po natin dito sa background sa likod nitong text, meron tayong shallow low. So yan po yung binabantayan po natin sa susunod na mga ilang araw. At ito naman po yung wind.com pressure, wind at rain forecast mula sa ECMWF computer model. So by tomorrow afternoon, inasahan pa rin po ang mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa malaking bahagi po ng ating bansa, lalo na po sa may Central at Western Visayas, Zamboanga Peninsula, dito rin po sa area po ng Lanao Provinces, Bukidnon at dito rin po sa Bicol Region. So bukas po ay ng hapon. Samantala sa Sabado po ng hapon, kita po natin na may mga localized thunderstorms pang pwede maganap sa may malaking bahagi po ng Luzon, lalo sa may Northern Luzon at dito rin po sa bahagi ng Mindanao, while the rest nasa low to moderate ang chances of afternoon rain showers and thunderstorms, lalo po dito sa Kabikulan. So lagi po kayo magdala ng payong at umbrellas kasi payong at kapote dahil po
Mataas po na yun ang possibility na hapon-hapon ng gabi may mga ulan po tayo, dulot po ng La Nina. Diyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis, special coverage ng bagyong si Ophel, at babalik ulit tayo bukas sa ating normal YouTube update, VMWF. At mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado ang papaalam. Mag-iingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpunod niyo sa aming YouTube channel.